Okay, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Gagawa tayo nito. Homemade hot sauce. Napakadaling gawin sa 4 na ingredients. Tara, simulan na natin. Napakadali lang gumawa ng homemade hot sauce sa bahay. Kung meron kang simpleng asin or rock salt or sea salt, kahit anong asin pwede. Tapos konting bawang. Siyempre, ang pinili kong variety yung meron tayo sa Pilipinas, yung siling labuyo. So ayan, meron akong isang bunch dito. So una muna natin gagawa tayo ng liquid brine gamit ang sea salt tsaka konting tubig. So naglagay ako ng konting tubig, let's say mga 2 cups, roughly 2 cups ng cold water, and then 3 tablespoon ng sea salt or kahit anong salt pwede naman. Ang ginagamit natin sa Pilipinas yung rock salt, mas mura yun at effective din dito sa paggawa ng brine. Sasalang mo lang ito sa kalan hanggang sa matunaw lang yung salt. Let's use the time habang pinapakula natin or pinapainit natin yung brine natin. Hiwain natin yung sili natin, yung chillies natin. Tatanggalin mo lang yung top, yung tangkay, and then hiwain mo siya in half. Careful lang kasi medyo maliit yung kutsilyo. Tapos yan, ganyan lang, hiwain mo lang yung hiwain mo yung dulo, hiwain mo sa gitna. Sama nyo yung buto kasi yun din yung magpapa-anghang sa fermented hot sauce natin. Maraming variety ng sili. Merong jalapeno, merong habanero, meron din yung pinakamaanghang, yung Carolina chillies. Super anghang nun, so hindi ako gumamit nun. Ang ginamit ko yung mas madaling makita dyan sa atin sa Pilipinas. So napakadali lang gawin. I-ferment mo lang to ng 4 days to 1 week, up to 1 week. So yan, kumpleto na yung brine natin. Ang gagawin yung palamigin nyo lang, parang total cold. Hindi siya pwedeng lukewarm o maligamgam kasi maluluto yung sili pag kinalo mo siya dito. Sa fermentation process ng chilies, gagamit tayo ng isang maliit na garapon or maliit na jar. So ang ginamit ko dito yung isang jar ng brand ng coffee. But make sure malinis na malinis siya. Malinis na malinis yung loob, na sterilized, nalinis ng maigi at walang trace ng ibang flavor. Kasi makaka-apekto yon sa paggawa natin ng hot sauce. Mayroon pa ako isang tip sa pagpili ng chilies. Kailangan wala siyang mold or yung mga nabubulok kasi magkakaroon ng mold yung brine natin after a few days ng fermentation. So masasayang lang at hindi natin magagamit yon. So make sure wala siyang mold or trace ng pagkabulok para maging successful yung process ng fermentation natin. Okay? Isasalin mo lang siya. Salin natin. After natin mapalamig yung brine natin, yung brine solution natin, ready na natin siyang isalin sa garapon. Matapos natin maisalin lahat ng chilies at ang brine solution sa isang malinis na garapon, takpan lamang natin ito at ilagay sa isang lugar na hindi masyadong nakikita o hindi masyadong nagagalaw. At maghintay tayo ng 7 araw bago natin i-process ang ating hot sauce. It's been 7 days or 1 week simula nung na-ferment natin itong hot chilies natin sa brine. Ngayon, gagawin natin siyang hot sauce.
I-drain na natin siya. I-drain natin yung buong brine. Pero magsisave tayo ng konting brine kasi gagamitin natin habang gumagawa tayo ng hot sauce. Salain lamang natin ang ating chilies at itabi ang brine solution. At pagkatapos, magbalat ng 5 hanggang 6 na cloves of garlic. Hiwain lamang ito ng maninipis. Tapos maglagay na tayo ng konting vegetable oil, mga 1/4 cup ng vegetable oil sa maliit na saucepan. At dahan-dahan nating iprito yung ating sliced garlic para hindi ito kagad masunog, kasi hindi maganda guys yung sunog na garlic sa hot sauce. Medyo papait yung lasa. So kailangan gradual yung pagluluto. Halu-haluin mo lang ng maigi yung ating garlic sa mainit na oil. At pagkatapos, transfer mo ito sa isang malinis na kitchen towel para ma-drain. Pero itabi nyo yung garlic oil kasi gagamitin din natin yan. Tapos sa isang blender, isalin na natin yung chilies. Maglagay ng mga 6 to 7 tablespoon ng brine solution. At isama na rin natin yung toasted garlic. Pagkatapos gilingin natin to. Kailangan giling na giling siya hanggang sa ma-breakdown yung ating chilies. Bago tayo muling maglagay ng konting brine solution hanggang sa makuha natin yung consistency. Tapos i-emulsify natin siya ng naitabi nating garlic oil para makuha natin yung tamang lapot ng hot sauce na gagawin natin. Kailangan dahan-dahan yung paglalagay ng ating garlic oil para ma-emulsify siya o para lumapot siya ng konti. Salain lamang natin ang ating hot sauce gamit ng isang maliit na salaan. At dahan-dahan natin itong i-press ng isang maliit na spatula. Kailangan natin i-press ng maigi para makuha natin yung ating hot sauce. Ayan, sa sobrang press ko ng chilies, nasira na tuloy ang aking spatula. Ayan, after natin ma-press yung chilies natin, meron na tayong ready-made or homemade hot sauce. At pagkatapos ay ilalagay lamang natin ito sa isang malinis na bote o isang malinis na jar. Kailangan yung jar sterilized din para malinis ang ating homemade hot sauce. Kung nagustuhan mo yung video na ginawa natin ngayon sa araw na ito, yung paggawa nitong hot sauce, thumbs up mo naman. At kung may natutunan ka, pakishare mo sa mga kaibigan natin para meron din silang matutunan. At huwag nyo rin po sanang kalimutan mag-subscribe at i-hit yung notification bell icon para hindi mo ma-miss yung mga susunod nating vlogs. Okay? So, hanggang sa muli, mag-iingat po ang lahat. Bye-bye!